Hindi pa rin daw basta-basta pwedeng taasan ang terminal fees sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kahit private sector na ang hahawak dito. Nangako naman ang San Miguel Corporation na aayusin na agad nila ang mga pasilidad sa NAIA simula Setyembre. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Hindi magtataas ang terminal fee hanggat hindi nararamdaman ng improvement. Yan ang tinayak ng Department of Transportation matapos pirmahan ng San Miguel Corporation ang kontrata para sa mahigit 170 billion pesos na rehabilitation project ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA kahapon. Pero ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, baka abutin pa ng isa hanggang dalawang taon bago maramdaman ng mga pasahero ang pagbabago sa NAIA. Kaya hanggat hindi pa nangyayari yan, mananatili pa rin sa 200 hanggang 550 pesos ang terminal fee sa airport, nakasama na sa presyo ng biniling tiket sa eroplano. Ayon naman sa SMC, nakalinya na ang mga uunahin nilang ayusin sa NAIA, gaya ng mga escalator, elevator, aircon at mga upuan. Pati raw ang mga peste, lilinisin nila. Starting September, puro maintenance yan. Pagaganahin natin ng tama lahat ng mga electrical systems. And yung mga wiring na baka kinagat ng mga mababait, di ba? Gagamit na rin daw ng QR code sa boarding at pag-check-in ng mga pasahero. Magdadagdag din sila ng mga lounge para sa mga OFW. Sa ngayon, 35 million passengers lang kada taon ang kapasidad ng NAIA. Pero plano yung doblehin sa 62 million ng NAIA Consortium. Kapag naitayo na ang pinaplanong bagong terminal sa lokasyon ng abandonadong Philippine Village Hotel, 35 million daw ang target capacity nito. Bukod sa rehab ng NAIA, plano rin ng SMC na magtayo ng NAIA Bypass Road galing sa Skyway 3, pati elevated access road sa Terminal 1 at 2 at car parks ng airport. Sa ngayon, iisang runway lang ang meron sa NAIA, kaya ang SMC may solusyon na rin daw sa traffic ng mga eroplano. Hopefully, we can convince the airline and the slot conference na huwag pagsabay-sabayin yung mga wide-body flights all in a few hours. Dapat yan, medyo nakahiwalay yan. Para sa ganon, ma-maximize natin yung usage ng runway. Suma total, aabot sa higit 1 trilyong piso ang inaasahang kikitain ng gobyerno sa proyekto sa susunod na 15 taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.